Welcome back mga katuka dito sa J&J Aviary TV. Quick update lang tayo mga katuka for today kasi kagabi nung pumasok ako dito last night para i-check yung mga ibon natin, napansin ko ang daming langgam sa sahig mga katuka. Oh no! Hindi lang dahil sa mag-iibon, alam natin yan ang isa sa mga kalaban ng mga ibon natin. Simula pa kasi dati mga katuka, yan yung pinaka-ayoko sa lahat ng insekto, sa lahat ng mga peste sa bahay. Ayaw ko ng langgam. Kasi bukod, lalo na yung mga pula mga katuka, bukod sa masakit mga gat, makate, ayaw ko, for some reason, ayaw ko lang talaga sa mga langgam mga katuka. So medyo na-alarma ako. Ito, papakita ko sa inyo mga katuka kasi meron pang mga ilan-ilan na nakikita akong langgam dito. Kahit na pinalinis natin siya kanina. Ito nga mga katuka, ito yung pintuan namin, papasok sa loob. Makikita nyo, ayan. Oh no! Medyo konti na lang sila ngayon, pero ayan, pagapang yan dito. Ito, marami sila dito mga katuka. Oh no! Nilalanggam kasi yung seeds mga katuka. So yung mga tapon-tapon na seeds dito, ito yung pinakababa ng kulungan natin. Ayan, yung mga tapon-tapon na seeds dyan. Ayan yung mga kinukuha nila mga katuka. So ayan, hanggang sa ilalim. Medyo marami tayong langgam dito mga katuka. Tapos kagabi, nakikita ko nga hanggang dito sa loob. Yan, dyan, umabot na dito yung mga langgam natin dyan sa loob mga katuka. Patungan kasi natin mga katuka, ito lang, case lang ng beer. Yan pa lang yung ginagamit nating patungan. Papagawaan talaga natin ito ng stand mga katuka. Actually, nakaplano na yan. Dalawang stand yung gagawin natin. Isang stand dito sa side na to. Tapos magpapagawa pa tayo ng isa pang stand para naman dito sa side na to. Diyan natin papatong yung mga cage natin. Kaya lang, yun kasing papagawa natin ng stand ng kulungan natin mga katuka. Medyo busy pa kasi holiday season nga. So, hindi pa tayo makapagpagawa. Siguro, kasi kasuhin natin yan, papagawa na tayo ng dalawang stand dito. Kaya ngayon, naisip ko, kagabi, nung nakita ko nga yung langgam dito sa ilalim, sabi ko kailangan gawan ng pansamantalang paraan muna to. Lalo na, kung titignan nyo yung mga ibon natin, mga tuka, yung nandito. Yan, nesting na. Ito yung nag-mate na back-to-back opa natin Hindi na masyadong naglalabas ng nest box yan. Baka pag nagkaroon tayo ng mga inakay, baka langgamin lang, mamatay yung mga inakay. Sayang naman, mga papag-giveaway natin yan mga katuka. So inisip ko, maghahanap ako ng lamesa na pwedeng pagpatungan itong mga to mga katuka, na meron lang talagang 4 na paa. Mami-minimize natin yung pwede nilang gapangan ng mga langgam paakyat sa kulungan. Kasi kung 4 lang ang paa, imagine nyo, lalagyan lang natin ng mga garapon yung bawat paano na may tubig. Hindi na makakaakyat yung mga langgam sa kulungan. O kaya, kung yung 4 na paa na yun, lalagyan lang natin yun ng chalk, bygone chalk na napangontra sa mga langgam. Hindi na makakaakyat yung mga langgam mga katuka. Sa kulungan. So tara, samahan nyo ako. Tingnan natin kung ano yung magagawa nating paraan dito mga katuka para hindi sila akyatin ng mga langgam. Let's go! Ito nga mga katuka, yung isa sa mga iniisip kong option na gawin mo ng pansamantalang patungan ng mga cage natin. Since yan, 4 lang ang mga paa niyan, mga katuka. Yan. Baka gumamit na lang tayo ng 2 upuan. Magkabilang dulo, lalagyan natin ng upuan, tapos doon natin ipapatong yung kulungan. Kaya lang, medyo marami-raming paa. Kung ang gagamitin natin mga katuka, 2 monoblock, 8 paa lahat yun. So, medyo marami-rami tayong garapon na kakailanganin. Napag-isip-isip ko na huwag na lang gamitin yung lamesa, hindi lang din tayo gagamit ng monoblock. So habang maaga pa, bukas pa yung mga hardware, bibili na lang tayo ng angle bar mga katuka. So gagawan lang tayo ng isang maliit na parang lamesa na papatungan ng natin, ng mga kulungan natin. Gastusan na lang natin pansamantala, kahit maliit lang muna. At least yun, magagamit natin yun kahit pang matagalan. So tara, habang maaga pa, samahan nyo kayo mga katuka, bili tayo ng angle bar, tapos pa-welding na rin natin. Papasama ako sa kapatid ng asawa ni Mrs. Tuka. Mumotorin na lang namin para mabilis. Baka mahirapan tayo maghanap ng pawi-weldingan natin mga katuka. A few inches later.
So ito na nga tayo mga katoka, nandito tayo ngayon sa hardware. Bibili tayo ng ng angle bar para sa paggagawa nating patungan ng mga kulungan ng ibon natin. Tara! A few moments later. So eto na nga mga katoka, pinapagawa na natin ngayon yung patungan ng cage natin kasi nga pe-prevent na natin na langgamin pa ng tuluyan. Sa ngayon ayun, bine-welding yung patungan natin, patapos na. Hindi ko na videohan yung pagsisimula mga katoka kasi masyadong mabilis yung mga pangyayari. Nakakita kami ng mura, so ayan na. So ito na mga katoka, nakauwi na tayo. Ito na yung pinagawa natin. Samahan nyo ako, lagyan na natin to doon. Patong na natin dito yung mga kulungan natin para maiwasan na natin yung pag-akyat ng mga langgam. Lalo na unti-unti, parami na naman ang parami yung mga langgam sa loob. Tara! Ito na nga mga katoka, tapos na natin ilagay yung stand natin. Ilagay na natin siya din. Kung titignan nyo, ganyan ang magiging setup niya ngayon. At nilagyan natin ng mga baso, yung bawat paa mga katoka. Siyempre, yung mga may tubig sa loob. So, siguradong hindi makakapasok ang mga langgam. Sa mga gilid naman mga katoka, hindi yan nakadikit sa mga pader. Ayan, kung titignan nyo sa likod, may spacing dyan mga katoka hanggang taas. Ito yung gilid ng kulungan natin mga katoka, hindi nakadikit yan sa pader. At meron tayong space hanggang sa taas, hindi nakadikit yan mga katoka. So wala na talagang way yung mga langgam para makalapit sa mga ibon natin. Ang galing mo pala dyan Hanggang dyan na lang sila ngayon sa lapag. Diyan lang sila sa paligid ng baso. Pupulutin na lang nila yung mga nalalaglag ng mga seeds ng mga ibon natin dyan. So yun na muna para sa buong maghapon na to mga katoka. That's everything for today. Maraming salamat sa inyo sa pagsama nyo sa akin sa isang quick update na to sa biglaang vlog na nagbabadyang mga langgam. So nagawa na natin siya ng solusyon. Again, kagaya lang din yung nakaraang raffle natin, i-send nyo lang yung screenshot ng mga kakilala nyo na nag-subscribe sa channel namin na na-invite nyo. Send nyo sa Facebook page namin para ma-count as entry nyo. So, dalawang valid invite mga katoka is equivalent to 1 raffle entry. So, the more you invite, the more entries you'll have, the more chances of winning. Dalawa ang kakatil na ipapamigay natin mga katoka. So, huwag niyong palalampasin yan. So again, maraming salamat mga katoka. Ingat kayo palagi. Please always stay safe. You stay away from COVID. Maraming salamat sa inyo mga katoka. And please always make sure to like, comment, isang kamay ko, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para lagi updated sa mga videos namin. Maraming salamat mga katoka. Ingat!